Parang ba po? Ako tinanggal ako ng Pinaglaruan ng putik. Taong clay. Ito po yung sinasabi ng pampaputi. So mamaya maglagay kayo ng mga bits. Filter sa IGR. Sa true, natural na to. Yung, sino na po dun? Lang, grabe yung ano ko. Ay, patay! Akin na. Ay, relo. Yan pala pwede pang ano sa ano, pang costume. Oo nga. Oo. Lahat, picture ha. Yung, ito yung sasayaw ulit, mga nakapuso. Pipicture tayo profile. Ayaw ka ano, tara. Dito, kukunin lang dito. Literal ano ay filter na ano. Ate, doon na lang, isa-isa na ka-screenshot. Diba? May picture din naman to. Ate, dahil pong kayo tayo. Oh, no. Hindi, magagandahan na ay. Para, ay, Parang magaling ka rin mag-ayos sa mukha. Akin nga ako, kaya ko nga sa likod. hindi mo ayun. Hindi ako nagawa ng milagro. Ano? Yung may nagpagupit sa kanbalik, ba sabi daw, grabe ba't yun? Ang ganda sa kanya ng gupit, sa akin hindi. Mukha bang eh. Gupit. Buti ko kamukha mo. Kung pwede nga ito mukha ang gupitin eh, gaga. Gupitin mo ang mukha mo. Basta umiyak pa siya. Filter kay Mark. Filter nga ito ayong. Oh! Bawak niyan. Bili, kamot ka namin. Ayun, artist, kabili. Uy, wala mong Kamot mo kabili, kamot mo. Bili, sobrang kati. Ay, ate ko ano ka? Kamot, ayos, kamot ayos. Kati ay. Dapat pala yung panghilod, ano pa panghilod. I'm not gold, I'm iron. Okay na. I'm clay. Bakit yung parang filter talaga sa IGR? Mga iburat. Sinampal yung mukha. Ay, bawal talaga bro. Ala, kung sumuk. Oh, Baw. oh. Yung iCal talaga filter. Ampula ng anay. Lahat ng likod ko, hanggang balikat. Ito, sa mga po. Ito. Dito. Talagang kita. Gido kay Carl. Oh, dami sa tag. Ampula ba? Bili! Yoko, hiya. Bili! Hindi ka ganyan yung ina-expect ko. Baka napagamit na ang filter. Over filter. Bili, picture natin ang profile. Sarap ang profile. Profile to. Over photo. Dapat mag-tiktok kayo na ganyan. Ay, di, ano TikTok yung ganito ba? Sa memory yung ano. Doon na nalagay ng sound sa ano. Bigla may... Okay, isang tanong yan. Hulaan ko. Sa likod pa, wala ka pa sa likod. Ay, lagyan mo tea. Ako hindi, sa likod. Bago pa ulit pa natin. Dinan mo kayo, dinan mo. Oh, Dinan mo. Dinan mo, hilod yan eh. Ate, babato na yun. Yan. Baliktad mo yung bato, baliktad mo yung bato. Yan. Para kalibo kang buwan. Kanan na kayo dyan. Ate, ang galing mo mag-massage tea. Taga, upo, iga na mo. Massage mo na lang to. sarap yung dito. Oh, may filter na maganda. Para massage natin si JB. Hindi pa. Shokoy sa Ay, ilog. bakit mo pati sa webet tea? Iaabot ko Ito na yung shokoy sa ilog. Hindi ba? Pinaghirapan. Dragon, hindi ko pang ganyan. Tingnan ko lang naman. Ayan. Uy, ito si Ingrid, may dragon sa likod. Ay, si Endoy. Ito si Endoy. Dragon sa likod. May dragon sa likod eh. Ang galing mag-dragon niya yun din. Dragon na. Pati dragon sa pati. Ito na. Ayun. May dragon sa likod oh. Artist by Eden. Dragon sa likod, may dragon. Ito naman ay may ano-ay. Okay, stop mo na dyan. Check. Game, TikTok. Ganyan, tigpa may. Wait lang, kukunin. Tsampahan nyo lang yung tug. Doon na talaga yung tugtog sa ano na. Doon na talaga yung tugtog. Doon na talaga yung tugtog. Umbaga ano lang mo yung Ay, parang ay, sa huli kanta a kristal. capella. Eh yung asawa ng dragon. Holy crystal dyan. Ano ba kayo? Wala buntis. Cutie. Holy crystal. Oh, grabe ang holy crystal. Ang ganda.
Ay, mali pala. Ganito pala yun. Ay, wag, hindi ko wingan ng tayo yun. Lagyan mo ng abs. Mali, wala ka kasing kuko ako. Kulang. Ay, paano ba? Paano ba? Ganito. Ay! Ano ba pipinta mo? Box na lang. Oh, tugay mag-going di. Ginagin na, Carl. Kuha na cellphone. Eh, tugtog cellphone, Bri. Tugtog, Bri, cellphone. Picture daw mo si Carl. Ako na lang mag-lalagay ng sounds na malakas. Baway, kuha mo pa. Wait lang, mag-gain ako ng... Meron, ang dami dyan oh. Picture mo naman, profile. Ano yun? Ah, Holy Crystal. Di ka talaga maalam mag-ML. Bakit ko? Hala. Sino mo Holy Crystal na natin? Oo nga. Tingnan mo. Real ata. Parang gusto rin ni ay. Papalagay nito si Nini. Perfect. Ang bato si Kuya. Perfect yung Holy Crystal. Tingnan mo. Talaga. Hoy! Abs. Ah, magaling. Shooting. Ang ganda ng Holy Crystal. May abs ako. Manipis yung kay Loy, tayo na. Tuyo na nga. Okay, sounds Bri, dito. Okay, tiktok kayo Nini. Nini, sama-sama kayo Nini. Nini, tiktok kayo Bri, sabay-sabay kayo Bri. Espiritu. Will filter. Uy, ate, baka matagal na. Wala akong TikTok na madali. Nawala agad kita. Mabis na nga bura pala. Tayo, bura agad tayo. Eh, walang sa akin. Baka pag isang taon na. Me and my brother. Ayaw nga. Okay, game. Oh, labas na lang ulit kami. Pagkan. Ikaw naman. Me and my Jokoy. Me and my Jokoy. Ay, pangbatalan ng bangka oh. Pambatalan ng bangka. Hindi ako makamulot eh. Jokoy. Ay, sungay. Ay, lagyan mo titi sa ano oh. Lagyan mo titi sa ano oh. Sabat marami dito ano yung dito kay Mando. Ang dami ng Holy Crystal na buulo. Tingnan mo, Holy Crystal mo. Baya ako maghawak. Yan, ito. Yan. Yan. Doon mo kayo. Ito kita saan. Yan.